Ulan karon, alauna.
na eh. Na magatukan. Ay, lang, ilagi. Wala. Batay something, magatukan din niyo. Anong ganun? Hindi tayo. Hindi tayo. Lakas ng ulan. Parang nag-iso. Wala effect sa ulan. Basta ang ulan na galing nga kaingon direct, ang ulan mo, musunod. Mabasa niyo. So, wala nang gulay, ibalwin. Ang mayroon din na sa init.